Kia. Sandali lang po lilinisin ko lang itong parte na ito para mapanatili ang malawak at maliwang na espasyo ng skyscraper sa sentrong Saigon. Ang malinaw na tinig na iyon ay biglang imalanghaw sa gitna ng hapon na tila nakbabaha ang init. Isang maliit na janitor ang abalang-abala na may hawak na walis, pawis na nagsisikap na linisin ang bawat ikat ng pino, bawat kalat na basira. Ang ka-empleyadong opisina na dimaron ay pawang nairita sa matinding init kaya iniwasan nila ang lugar na nililinis niya. Ngunit ang lalaking nakasuot ng mamahaling vest ay huminto lumingon para tignan siya. Sa isang iglap bahagya siyang nakilat na parang may nakita siyang hindi inasahan. Iyon ay isa sa mapagkakataong tatana kung saan ang dalawang linya na tila hindi na maktatakbo ay biglang naktakbo sa isang sitwasyon na walang inasahan. Ang lalaking iyon, si Yaira, ay isang sikat na billionaire sa buong mundong negosyo sa Vietnam. Siya ay nagkaroon ng kahanga-hangang tagumpay sa larangan teknolohiya na binanggit sa mga internasyonal na pahayagan nakikipagtulungan sa maraming malalaking korporasyon sa Amerika. Sa edad na 38, si Yaira ay nagmamay-aring malaking kayamanan at posisyon na ikinakalang maraming tao. Ngayon pumunta siya sa kasaling ito ipang talakayan ang pagpapalawak ng investment fund sa isang malaking kasusayo na Amerikano na naghanghalang mati. Kamakailan si Yaira ay madalas na may malungkot na ekspresyon kahit na maayos ang kanyang trabaho. Dahil napagtanto niya na siya ay nakakaramdam hindi may paliwanag na kawalan sa gitna ng maranghang kasiyahan. At nang malapit na siyang imalis sa kasali, handa nang simakay sa naghihintay na drone Rolls-Royce, isang tinakang baba ang imalanghaw na nagsasabing maghintay siya para linisin nito, at ang gitinihang may bayad ng pawis ang nakpatigil sa kanya. Ang payat na baba, himigit kumulang 30 taong gelang, simpleng nakatali ang itim na biyog, ang uniformeng janitor ay mapisayaw na asal dahil sa alikabok. Ang nakakapagtaka ay ang mukha na yawn, bagaman pagod, ay nagpapaiwatig pa rin pagiging pamilyar. Sa isang segundo, akala niya ay namamalikmata siya. Mahina siyang nagtanong, Miss, parang nakita na tayo dati. Nakilat siyang tumingala, ang mata niya ay pinong pagod, pagkatapos ang hindi inasahang sagot, hindi kita kilala, ay ahat na imalanghaw kasabayang pakilang ilo na nakakalihan. Emiko siya at nakpatiloy sa pakwalis ng hatiyong doon. Timayo siya doon, ang kanyang piso ay bimaksak sa sohag. May pakiramdam siya na nakita na niya ito dati. Tinitahan niya ang kanyang mukha, parang malapit at malayo, ang kanyang piso ay bahagyang kumikirot. Ang kanyang pisngi ay medyo mataas, ang kanyang mata bagaman pagod ngunit malalim ay medyo katilat ng kanyang dating asawa na si Lani. Namamalikmata lang ako. Sa buong pakkan ay kimain lang siyang kanan ng may kasiyahan. Nagtanong siya tungkol sa kanya at sumagot siya ng maikli, imalis ako sa probinsya para magtrabaho bilang janitor sa Saigon sa loob ng 2 taon, walang pamilya. Masama ang kapalaran. Gusto niyang magtanong pa, imiwas siya, inisip na ang kanyang personal na bihay ay hindi kailangang malaman ng siniman. Hindi siya namilit, ngunit ang kanyang tingin ay nakpakitang awa. Bago sila mahiwalay, bigla siyang nakpasalamat, sobrang bait mo. Kahit papano ay besok akong ngayong gabi. Pagkalis niya, hindi pa rin siya nakalanlangan. May isang matinding pakiramdam na sumisakap sa loob niya, si Janina ay si Lani, ang kanyang dating asawa. Ngunit bakit hindi niya siya kinilala? Nakakakamali siya. Animan nakpasaya siyang linawin ito. Pagbalik niya sa kumpanya, hiniling niya sa kanyang katulong na si Yun, isang Amerikanong may laing Vietnamese na mag-imbestiga. Pagkatapos lamang isang araw, nakilat si Yun, Sir, si Janine, himigit kumulang 30 taong gelang, ay nagmula sa Samau, mayroong kaart, pansamantalang pagpaparehistro, walang hanong impormasyon. Parang nagpalit siyang lachal na panghalan kamakailan. Nang marinig ito, si Yaira ay nakilat, nagpalit ng panghalan. Sinabi rin ni Lani na kung mahiwalay kami gusto niyang maklaw, palitan pati ang panghalan niya. Mabilis na timibok ang kanyang piso.
Inimok niya si yun no mahanap mas maraming detalye. Si memangot si yun napansin ko no ang original na larawan sa kaart niya ay ibang iba dahil sa bahang kosmetik surgery kaya mahirap beripikain. Mas lalo siyang natakilan surgery. Gusto pa niyang bahin ang kanyang hitsira para hindi ko siya makilala. Nang walang pag-alinlangan, kinabukasan ay bumalik siya sa kasali, tinawag sa may land sa bench sa likod ng bakiran at sinabi sa isang seryosong paraan, kailangan kong itanong sa iyo ang isang malahang bahay, ikaw ba si Lani? Pagkarinig niya nito ay namitla siya, ang kanyang mga mata ay nakapapakitang takot, at pagkatapos ay kimama, may problema ka ba? Ako si Yani na hindi kita kilala. Kimia siyang 5 litrato mula sa kanyang pitoka. Sa litrato ay siya at si Lani nuwang masaya po sila kininan sa isang sira-sirang apartment na may nakakasilaw ng ngiti. Ito ang dating asawa ko, tingnan mo. Ang iyang mukha ay kamukha niya. Tiningnan niya ang litrato at bahang nanghinginig pagkatapos ay kinahat ang kanyang labi, baliw ka na. Hindi ako siya. Pipenta na ako sa trabaho. Pagkasabi niya nito, imalis siya, iniwan siya na nakupo ng tahimik na may kipas na litrato. Ngunit hindi basta-basta sumiko si Yaira. Nakaisip siya ng plano, inimbitahan siya sa isang malaking pagkain, imasa na ilantat ang kanyang pagkakakilanlan. Nakmakawa siya sa kanyang matahol bago siya pimayak. Nang makita niyang napakatiyakan niya. Nang makarating doon, dinala niya siya sa isang maranghang restaurant. Pasibalang pimasok siya, nakita ang kimikinang na ilaw ang kabisita na nakasuot ng makakarang damit. Sa sandaling yun, hindi niya sinasadang sinabi, noon na uwan hapala, hindi po ako nakakapenta sa ganitong lugar. Nakya niya ang sinambit na anuang at nakpanghap na walang alam, ngunit isinapiso ito. Sa pagkain, sinibikan niya ang magtanong tungkol sa kanyang mahalibangan, hindi siya sumagot ng biyo. Nang dumating ang dessert, nak-order siyang afusado isikriam, ang paboritong pagkain ng kanyang asawa. Nang makita niya ang isikriam ay natakilan siyang ilang sandali at pagkatapos ay ibinaling ang isapan sa ibang bahay. Nakimiti siya ng malungkot lalo lamang kinimpirma ang kanyang hinala. Siya. Sa hapon ding yun ay nakfile siyang resignation letter. Ipinagbigay alam itong her department sa kanya. Nakilat siya, alam niyang gusto niyang tumakas. Simakay siya sa kanyang kotse at pumunta sa apartment area, ngunit sinabing may-aring bahay na kakalis lang niya, hindi iwan adres. Milisihang naklaw. Ang eksena ay tulad ng dati, imalis si Lani sa kanyang bahay na walang dala, nakiwan isang popol na nagsasabing ipahot na ako. Napaupo siya sa haktan, tumitilo ang kanyang haliha. Tapos na ba ang kanilang kapalaran? Iminom siya ang alak sa loob ng ilang araw, ibinawan ang kanyang sarili sa trabaho imasa na makalimot, ngunit masakit ang kanyang panghangilila. Nakalala siya sa isang tanong, bakit niya kailangang imiwas, maktaho, ay bumalik sa kanya. Sa gitna ng kanyang pagkabalisa, pumunta siya sa Amerika para sa trabaho sa loob ng isang linggo imasa na makalimot. Hindi niya inasahan na sa kanyang biyahe, makikilala niya ang isang dating empleyado na naktatrabaho sa kanya na nakanghalang Linda na nakakakilala kay Lani noong ina. Hindi sinasadang sinabi ni Linda, narinig ko na naloko si Ate Lani ng lahat ng kanyang kapital nang bumalik siya sa kanyang probinsya para magnegosyo, bumagsak sa kahirapan. Maral ang cosmetic surgery ay dahil sa isang aksidente. Napaktanto niya ang sahot. Pinalitan ni ang kanyang panghalan, pinalitan ang kanyang mukha, ayaw na may makakita sa kanya. Maral ay naiya siya, umasyadong nasaktan. Sa pamamagitan pahanap ng karaktahang impormasyon, kinimpirma niya na si Yani na ay ang kanyang dating asawa na si Lani. Kimirot ang kanyang peso. Ahat siyang bumalik sa Vietnam, sinimilan ang pahanap sa kanya gamit ang kanyang malawak na koneksyon. Nag-imbestiga siya, sa hili ang kapaywatig ay mantong sa kanya sa isang maliit na palengke sa labas ng Saigon, kung saan pansamantala siyang nakahanap.
Agat siang peminta doen na tiklasan no siya ay nakdadalan mkapakain sa isang karinderaya parang tumatakbo para hindi siya makitang siniman. Nang makita niya siyang tahimik na payat, nova siya nang hestu. Pimasok siya sa karinderaya nach order. Nakilat siyang tumakbo, agat niyang hinawakan ang kanang kamay, hiwak ka nang tumakbo, alam ko na ang lahat. Lemut siya, iniyak, bakit hindi mo ako tinatantanan? Gusto ko lang magtago at mabihay sa araw-araw. Itinayo niya siya, haralgal ang buses, nakamali ako noon, nagang sakim ako sa katanahan at pinabayan kita. Ngunit hindi mo kailangang itago ang iyong sarili sa akin. Gusto kong mabihay ka ng maayos. Iniyak siya, mabihay ng maayos. Nawala sa akin ang lahat pagkatapos ng dibosyo, wala na akong tiwala. Nasinog ang maka ko sa isang aksidente nakpopera ako para kalimitan ang dati kong pagkataw. Hindi mo naintindihan ang sakit na yaon. Nasaktan siya na parang lebong karayom ang tumitisok. Nang habang yaon kinuha niya siya sa kanang maranghang apartment. Napilitan siyang si Mama Dal pakot na siya. Dito pagkatapos maligo at makpalit mga damit na binili niya, imipo siya sa sofa at tinitahan ang nakninenggang namha ilaf. Sa totoo lang, hindi ako timahal sa pagmamahal sa iyo, ngunit nakikita kong matagumpay at mayaman ko, wala akong halaga. Hinawakan niya ng mahigbit ang kanang kamay, mainit ang kanang haliha, dahil hindi ako karapat-dapat sa iyong pagmamahal. Nagsisisi ako buong biyay ko. Ngayon gusto ko lang na patawarin mo ako, bayaran ko, ikaw pa rin ang aking asawa, ang tong pinapalahan ko. Iniyak siya sa kanang habisag at sinabing masakit ang nakaraan. Natatakot siya. Hinalikan niya ang kanang biyog, mahal ko, sinasabing matatanda na walang tong naliliho ang dalawang beses sa parang ilog. Ngunit kung may kapalaran po, makikita pa rin tayo, naniniwala akong may kapalaran po tayo. Kaya hinikayat niya siyang manatili kahit hanghang sa mahang moyos ang kanang kalisihan. Sa simila ay naiya siyang hinit nakalala siya at inimbitahan ang doktor na pumunta sa bahay at sirin siya. Timayak siya. Pagkaroon ilang panahon, pansamantala siyang himinto sa pagtatrabaho, kimain at nakpapalakas sa maranghang apartment. Naktatrabaho pa rin siyang hinit imiving mocha, naglilitong lughaf, nakpapakilong sobaf, natututong alahan ang hamahal sa bihay. Tahimik niyang nasaksihan ang kanang pagbabago, hindi na walang pakialam, alam na makinah, alam na mahlan ng oras. Sa bawat araw na siya ay gemahaling, nagiging mas mapila ang kanang balat. Paminsan-minsan ay niya siyang mahlakat sa parke, nang hanggalit ang kanang haliha, iba kanan ngayon. Malangkot siyang himiti, dahil nawala na kita minsan, ayaw ko nang malit. Naiya siyang nakaramdam ng init sa kanang puso ngunit nakalala pa rin tungkol sa akwat sa pagitan mayaman at mahirap. Sa kampanaya, inti-inting nalaman ng katulong na si Yun at mga saraholder na bimalik ang dating asawa ni Boss na si Lani. Ilang baling-balinghan ang limabas, bimalik siya dahil sa pera. Hindi niya ito pinansin, hayakang sinasabi, siya pa rin ang tongmal ko. Ang kanayang ina, sa kanang May, ay maring tumitol nang marinig niya ang balita na naniniwala na dapat pakasalan ng kanayang anak ang isang tong karapat-dapat sa kanaya. Diretso niyang sinabi, Inay, hiwag kayong makialam, nakamali na ako dati. Nakalit ang kanayang ina at nakpanta na pipitulan ang ikhnayan na nindahan pa rin siya ipang protektahan ang kanayang dating asawa. Pagkatapos ay nabalisa pa rin sila ni Yanina. Siya mismo ang nakmangkay, bahan mo akong kapital, magbibigas akong malit na stalong pahkan, ayaw kong manatili sa bahay at imasa sa yayo. Sumangaan siyang talanghan siyang imipang espasayo at pimiling kisina at kabinet. Nakhlito siyang makasupas, kanan pansit at sa simila mayroon lamang ilang makakistumer. Inilang niyang makimbitang makakaibahan sa opisina na suportahan siya. Inti-enteng dimami ang makakistumer. Ang maliit na kahalakan na ito ay nakapagparamdam sa kanaya na siya ay kapaki-pakinabang.
Madola siang di madolav ipang tumilong sa pakdadola, hindi alentana ang kanayang imoa bilang isang bilay na rayo na may hawak na basket mkakhalay. Nakakabakbak damdamin sa sinimang nakakakita. Pagkatapos isang araw, sinabi niya sa kanaya na may pakpapakimboba na napaktanto niya na ang tinay na kalihayan ay nasam simpleng bahay. Kung abala ka pa rin sa kumpanaya, hindi ako makakalit, basta tiwag mo akong kalimitan tulad ng dati. Ay makap siya sa kanaya na bilo, handa akong ibahagi ang aking trabaho at mahlang oras para sa pamilya. Walang mas mahalaga kaysa sa makasama sa mga oras ng panghangailangan. Tama ang sinasabing mga matatanda. Himiti siya at lumiha. Pagkatapos ng napakaraming pagkasira, naniwala siyang mili sa kanaya. Nginit isang sakina ang dumating. Isang kasusayo sa Amerika na naghanghalang mati, na dating nagkaroon hedwan sa negosyo sa kanaya, biglang naglabas ng balita na naglalayong sirain ang reputasyon ng kumpanaya na nagtilot ng pakbaksak ng kapakbabahi. Sumakit ang kaniyang peso. Natakot siya at nakalala. Gemakawa ba akong makapagkakamali sa pakbabalik? Tiniyak niya na hiwag makalala at ibabalik niya ito. Sa kabilang kanayang pagsisikap, masyadong malaki ang krisis. Pinilit siyang makasara older na bimawi. Sinabing kanayang ina, yan ay kung ano ang nakikiwa mo kapag nakapakasal ka sa isang mahirap. Nakalit siya at sinaway ang kanayang ina na hiwaksiron ang kanayang asawa. Ang lahat ay nakhilo. Hindi siya nakatilok at pimayat. Lumiya siya, dapat ba akong imalis mila para mapalaya ka? Mahigpit siyang ay makap sa kanaya, hiwag. May motivasyon na lang ako kapag nasa tabi kita. Sa wakas, sumahal siya na paminta sa Amerika para direktang makipag-ayos kay mati. Sinundan din ni Tremi at ginamit ang lahat ng kanayang naipon na pera para bimiling tiket, natatakot na mapapahot siya. Sa New York na natili sila sa isang abang hotel. Sa bawat araw na nakpipilong siya, naglilito siya sa silid para makanila pagkawi. Sa wakas, nakipag-ayos ang magkabilang panah at pimirmang kasunduan. Nakatakas ang kumpanaya. Naktiwang ang kasarolder. Bimalik siya sa silid, limuot at ay makap sa kanaya, imiyak, kung wala ka, sumiko na sana ako. Salamat. Imiyak siya, ipinanghanak ako para samahan ka basta't iwan mo ako. Inalikan niya ang kanayang nua at namha kung hindi na sila mahiwalay mili. Bimalik sila sa Vietnam. Nagkaroon silang partay para ipahayag ang kanilang miling pagsasama. Sa kabilang pagiging hindi komportableng kanayang ina at ng panghangatayan makakaibigan, ipinahayag niya sa publiko, kami ay dating mag-asawa na nahiwalay dahil sa aking makapagkakamali. Ngayon ay inayos na naman ang aming kasal mili, naniniwala ako na pagpapalain kaming lahat. Naiya siyang nakasuot ng simpleng damit pangkasal habang nakakapit sa kanayang braso, lumiliha. Nakpakita ang kanayang kalihayan sa sinimang nakakita. Nalaman nila na ang kapagkakamaling iyon ay nakasa sa kanilang pagmamahal na mas malalim. Ang partay ay inorganisa ng tahimik at maayos. Inimbitahan nila ang kanilang makakasusayo, kaibigan, at kahit na ang staff ng paglilinis. Binati silang lahat. May ilang imiyak dahil hindi pa sila nakakakitang hanuang kakatwang lufisturay. Kaya pagkatapos ang seremoniang kasal, pinanatili nila ni Yanina ang stalong pagkain. Paminsan-minsan ay tumitulong siya kapag abala siya at nakalala tungkol sa kanayang kumpanaya. Inti-inting tinanghap ng kanayang inadol nakita niyang nakbaho ang kanayang anak. Maraming beses niyang hinawakan ang kamayang kanayang asawa at imipo sa harapan ng bahay. Bumibilong siya sa kanayang sarili na sabik siyang kimitang pera at nawala siya. Hindi niya inasahan na babalik siya sa anayong isang janitor. Marahil ay sinadayan ng Diyos na bahan siya ng pagkakatong magbayad para sa kanayang pagkakamali. Ngimiti siya. Minsan kapag nawala ko ay naintindihan mo kung sino ang malaha. Mali rin ako sa hindi pagsabing totoo at pagpili na tumakas. Tumango siya nang may pagpapakambaba. Ngayon ay payapa na sila.
pagkatapos, minsan ay naalala niya ang mahirap na araw na kailang kanyang palitan ang kanyang panghalan upang ang kanyang maka magtrabaho bilang isang janitor sa maranghang gusali. Nakita niya ang kanyang imo sa malaking screen sa labas ng hall. Inisip pa rin niya na malayo na siya, hindi na siya maalalang mahirap na asawa. Nachtaka siya nang matiklasan na ang lalaki na may gusto sa kanya ay nag-ingat pa rin 5 larawan ng kasal at nayak nang malaman niyang naaksidente at kinailangang bahian ang kanyang hitsiro. Ang lahat ay nakpatinay na ang tinay na pag-ibig ay nalampasan ang lahat ng pagbabago sa katanayahan at pera. Ang kiwentong belay na rayo na nag-imbitang janitor ay naktapos sa isang magandang setting. Ang takip silang sayhon ay bimaksak. Si Yaira at Lani ay sabay na nililinis ang kanilang stalong pagkain at naklalakad sa tabing ilog. Hinipan mainang hanggan na sumasalamin sa kimikinang na matataas na gusali. Hinawakan niya ang kamay niya at sinabi na hindi ito totoo, lahat ng nangyayari at nahanap sa bihay niya. Hindi ito isang panaginip. Salamat sa payak na pagkain kaya napaktanto niya na mahal pa rin niya ang kanyang dating asawa. Simandal siya sa kanyang balikat at nakpasalamat kay Tatana. Ang maikling biyay na ito, may makabahay na hindi kayang bilhin pera. Ang kalaman at ang panghalawang pagkakataon na iwasto ang mapagkakamali ay ang malalim na aral na nakatago sa kanilang paglalakbay. Sa mundo na pinuwing makatikso, hiwag kalimitan ang tong si mama sa yayo sa mahirap na panahon, hiwag hayan ang ambisyon na mohang dahilan ipang iwanan mo ang pamilya, dahil sa sandaling tahampay na walang siniman na mapapakbahinan. Babaksak ko sa hakaing kalangkitan. Hiwag masyadong makalala tungkol sa nachtong kapagkakamali. Kung nananatili ang pag-ibig, palagi kang makakapagsimila-mili. Kailangan mo lang na mohang sapat na matapang para bitiwan ang takot. Sinabing matatanda ay mamandal sa kaibigan nohang marangay dahil sa asawa, na nagsasabi na ang pamilya ang malakas na pendason para sa lahat ng tahampay at kung bigla mong makita ang iyong mahal sa bihay sa isang hindi inaasahang sitwasyon, makinig sa iyong puso na maaaring ito ang pagkakataon na tilinghan ang bawat isa. Ang pahilong pag-ibig ay hindi nawawala. Nachtatago lamang. Naghihintay sa araw na mamikatkat. Kung magiging matapang tayo. Kung kailananda kang itaas ang dignidad para sa isa't isa sa isang masalan na pagkain, maaaring matinaw ang lahat ng kahadlang. Sa animang iring kaso babalik ang tinay na kaligayahan. Naktadalamati ang belay na rayo nang makita ang kanyang dating asawa na naghihintay sa isang abandonadong kibo. Ang katotohanan ay nakpakilat sa kanya. Ang papawirin sa hapon ay kilay abo, ang kailap ay mabigat na parang malapit nang bumihos ang isang malakas na ilan. Sa ilalim ng kalat-kalat na pinong eucalyptus, isang 5 kubong kaway ang limitaw na nakisa, ang makasirang ladralayo ay nakakalat sa lahat ng dako. Walang siniman ang nakisip na may nakatira sa abandonadong lugar na ito, ngunit ito mismo, si Han, ang balay na rayong kilala sa buong mundong negosyo, ay himinto. Sa tanawang nakpapasakit sa kanyang puso na parang katsalayo, sa madilim na hapon, nakita niya ang pamilyar na pahiro na ayaw niyang harapin sa loob ng maraming taon. Si Fatima, ang babaeng dating asawa niya, ay naghihingalo. Mahina ang pahinga sa loob ng abandonadong kibo. Noong alang nakita sina Han at Fatima patapos sila. Siya ay isang mahirap na ininayarong tulay. Siya ay isang hero sa nayon na may mainit na ngiti at mapakbigay na peso. Nakmalan sila milo sa kahirapan nang hakong magsasama habang bihay. Hayan pa man, walang siniman ang nakakalam kung sanahantong ang bihay. Si Han ay sumabak sa pangharap na imaman, imalis sa kanyang bayan, at inti-inting kimakanti ang komunikasyon sa kanyang asawa na himantong sa debosyo ng tahimik. Siya ay imalis nohang isang negosyante na nakmamay-aring isang koordinan makakumpanayan konstruksyon na sumasaklaf sa mahalalawakan at pagkatapos ay limawak sa ibang bansa. Sa isang panayam, sinabi niya mismo, ipang makamit ang malaking tahampay, kailangan mong bitiwan ang habahay na pumipahal sa yayo. At si Fatima, ang masipag, simple at walang kabilihang asawa, ay nohang isang bahay na pumipahal sa kanaya noong araw na yayon.
Pimaag siyang makipahiwalay, hindi imenging pahating ari Aryan at tahimik na nakhlaw mila nuan. Ang bihay ni Khan ay imanghat na parang isang sarang hula na nakahanap ng hangin, nahinit siya, hindi niya kailanman nalaman kung ano ang kanayang bihay. Pagkatapos, isang liham na walang panghalan ang ipinadala sa opisina ni Khan 3 araw na ang nakalipas, isang linya lamang, malapit na siyang mamatay, kung mayroon ka pang kahit konting konsensya, bumalik ka sa lipang bayan ng Tanaan. Pagkatapos basahin, hindi ahat na nawa ni Khan kung sino ang isiya, nahinit ang isang pakiramdam ay naktilak sa kanaya na bumalik. Sa kabilang abala sa dondong trabaho, sumakay siya sa isang mamahaling kotse na timawid sa 200 kilometrong distansya ipang mahanap ng hapaywater. Sa hili, isang dating kakilala ni Fatima sa palengkeng bayan ang naktiro sa kanaya sa abandonadong kibu kung saan siya naniran sa loob ng mahabang panahon. Sinabi nila, malala ang kanayang sakit, walang para makpakamot, walang nakakalam kung ano ang sakit, narinig na pakasiran ng buong katawan. Nakilat siya at naktanong sa kanayang sarili kung bakit siya napunta sa kalahayang ito. Noong araw kahit na mahirap, si Fatima ay may trabaho bilang isang guro sa nayon, bakit siya napunta sa ganitong sitwasyon ngayon? Napakaraming tanong ang sumasakit sa kanaya. Hindi na nakalala tungkol sa kanayang maliw na hitsira, sa Khan ay nakmanihon ng diretso sa kibo. Sa pagkakataong ito, nang makita si Fatima na payat, ang mukha ay bitas, ang balat ay mapitla na parang balot na lamang ng buto, naramdaman ni Khan na may isang karayom na tumitisok sa kanayang peso. Timahal siya sa harap ng kibo, nang hanhinak ang kanayang hapa at hindi nang khas na himakbang, nahinit pagkatapos ay limitaw ang pagnanais na tilinghan siya. Sumikot siya, lumiwat sa tabing sirang banach, si Fatima ay nakaihaduan na nakapikit, mahina ang pakanga. Daan-daan niyang sinabi, Fatima. Naririnig mo ba ako? Nakilat siya at binuksan ang kanayang mata. Ang kanayang mata ay malabo na parang hindi naniniwala na ang tong na sa harap niya ay ang kanayang dating asawa. Khan bilong niya. Bakit ka nandito? Ang kanayang buses ay maikli, ang tono ay napakalambot kaya kinailangan ni Khan na ilapit ang kanayang tainga ipang marinig ng malinaw. Ipinatong niya ang kanayang kamay sa kanayang noo, mainit ko. May laknat ko, parang diliraw. Ang dating mahabang biyok ay kalat-kalat at nalalahas ngayon. Madilim sa loob ng kibo, ilang sinakang liwanag ang tumahos mila sa makabitak ng kaway na nakpapakitang mamasa-masa na lipa, ang amuing amah, ang amuing estang makapalaka sa palahit ng makapalampong, ang amuing diming doha. Lahat ay naksama ipang bimiyong isang nakakatakot na espasyo. Nang makita ito, simimangot sa Khan at nakataka kung paano siya nakatira sa lugar na ito, at siya ay may malabang sakit pa. Walang pakatibili, hinibat niya ang kanayang mamahaling kuwat at ipinatong sa kanayang balikat. Tumilo ang kanayang haliha, nahinit sinibikan niyang pakilan ang mukha ito, ayaw niyang mahmakang mahina. Nakitaw siya, hiwak kang makalala, dadalhin kita ahat sa ospital, at pakisapan natin. Makpagkatatak ko. Sinabi niya at ginawa, biniyat niya siya sa kanayang habisag. Napakahan niya parang isang bota. Sa sandaling yun, nalala niya ang arawang kanilang kasal, ang parong hakamay na ito ang nakbiat sa kanaya pagkatapos ng seremoniang kasal. Noong panahong yun siya ay nakangiti ng maliwanag at ipinanghako niyang pasayan siya habang bihay. Ang panghakong iyon ay itinapon niya sa hili ipang itiloy ang katanayahan. Ang pakiramdam ng pagsisisi ay nakpayak sa kanaya. Biniyat niya siya sa kotse, pinaiha siya sa likod na ipuan, at dali-daling nakmaniw patungo sa pinakamalapit na ospital. Ang ospital ng bayan ay sira-sira, ang mga doktor ay abala lahat, nahinit nang makita ang pasyente na maleba, dali-dali silang naksiri. Si Khan ay kinakabahang nakatayo sa labas ng emergency room, nakalap ang kanayang peso. Paminsan-minsan ay tumitingin siya sa kanayang mamahaling sapatos na katat at biglang nakaramdam ng pait. Kimita siya ang belayan-belayang dolyar, nahinit na wala ang kanayang dating asawa sa isang estadong labis na kahirapan na wala ng pag-asang pahalang.
Beglan yang no lola ang filosofia no madola sabihin mkamatatanda para son ang maraming peroking ang iyong peso ay walang laman. Belong niya maihpit na kiniyum ang kanang kamay nakamali ako kailangan kong itama sana ay may pakakaton po siya. Limabas ang doktor tinanong siya kung siya ay kamag-anak. Dali-dali niyang kinimpirma na siya ang kanang dating asawa handang bayaran ang lahat ng gasto sa pagpapagamot. Sinabing doktor na napakainang kanang kondisyon, malnourished, may palatandaan malabang pulmonaya at kailangang may pasok sa intensive care unit. Sisibikan namin nahinit hindi pa namin masasabi kung son ito hantong. Tumango siya na parang isang makina mabilis ang tibok ng kanang peso. Hindi pa siya natatakot ng ganito. Kahit na ang kampanaya ay nasa bingit ng pagkabangkarote 5 taon na ang nakalipas, nanatili siyang kalmado at nahawa ang paraan. Nahinat ngayon, nakita niya ang kanang sarili na maliit, walang mahawa sa harap ng linayan ng bihay at kamatayan. Si Fatima ay inilipat sa ichi, pinuing mga intravenous lina at utsayhan tubes. Imilang sa kano bisitahin siya sandali. Siya ay natutulog tila pakot na pakot pagkatapos ng hamot. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kanang kamay, nanghanhinach ang kanang peso at bimilong, Fatima, iniwan kita sa loob ng maraming taon, hiwag mo akong iwan sa pagkakataong ito. Isang mainit na patak ng liya ang pimatak sa kanang payat na kamay. Sa isang iklap, hinalaw niya ang dilong kanang hadaliri at pagkatapos ay nakatilok mili. Sumandal siya at ipinatong ang kanang nuwa sa framing kama, ang kanang haliha ay bimasa sa bawat siwang kanang kamay. Kinabikasan, sinabing doktor na si Fatima ay nakpakitang palatandaan mahandang paktahon sa mga antibiotics, nahinit ang kanang pisikal na lakas ay masyadong mahina kaya kailangan niya ang nutrisyon at hanap na pahinga. Sa kanay iniyak sa tiwa, limut at nakpasalamat sa doktor. Sa buong bihay niya, bihira siyang himiko sa harap ng siniman, bakot pa rito alam lamang niya kung paano gumamit ng pera ipang ayusin ang bahay. Nahinit ngayon siya ay taos pusong nakpapasalamat sa mga taong nakikipaklaban para sa kanang bihay. Sa loob ng ilang araw, itinakal niya ang trabaho, nakpantay sa ospital, mainhat na naktanong sa mga nurse at inalahan ang bawat mangkok ng lugaw at mainit na tibag. Ang mga empleyadong kampanaya ay timawak ng palit-ilit na naktatanong tungkol sa kanang eskidayong mga pagpipilong, ang pagbibikas ng branch sa timog at ang bahong proyektong pagbet. Sinabi niya, mayroon akong isang kahit na personal na bahay, makipag-isap sa vice-presidente. Nakilat ang lahat dahil ang panghilo na kilala sa pagkahilig sa trabaho ay pinababayan ang kampanaya. May mga nagsismis na maliba ang sakit ng boss, may mga himila na lihim na nakahanda ang boss ng isang malaking kawain. Nahinit walang nakakalam ng katotohanan na ibinibihos niya ang lahat ng kanang atensyon sa pagliligtas sa kanang dating asawa. Ang nutrisyon at hamot ay inti-inting nakatilong kay Fatima na malampasan ang krisis. Pagkatapos ng isang linggo, siya ay mas gising at nakakain konting lugaw. Pimasok sa sa silid para bisitahin at nang makita siyang nakadilat ay naktanong siya. Mahina siyang himiti, bakit ka nandito pa? Sumagot siya nang may awa, mabiti at nakising ka, nandito ako para alahan ka. Gusto niyang timawa, nahinit ang ngiti ay balagtot na may halong kapaitan, alahan ako. Akala ko gusto mo na akong iwan magpakailanman. Ang kanayang buses ay parang malangkot at mapanambat. Sa kanay nasamit, hindi alam kung ano ang sasabihin, at imitaw lamang, pamanin. Bemintong hininga siya at imibo. Dali-dali niyang inabot ang hatisay at tibag. Iminom siya ang isang ihop, at bumilong, hiwag kang mayaya, nakaroon na tayo. Nahinit kiniyom nihan ang kanayang lobby at kinimpirma, hindi ko kailanman. Tatanghian mili ang responsibilidad. Bahan mo akong pagkakataon pakisap. Ang kanayang mata ay pinuong pagsisisi, nanghanhanach ang kanayang kamay habang hawak ang malamang na kamay niya. Si Fatima ay namila, nahinit hindi na naksabi pa, ay miku at pimikit, ang kanayang haliha ay timilo sa inan. Pagkaroon ilang araw, nakaroon siyang sapat na lakas ipang magsalita ng mas matahal.
Ang kanilang mga isap ay sa simila ay hindi komportable, iniwasan ang pagbanggit limang pagkakamali at timitigil lamang sa kimusta ang pakiramdam mo. May kailangan ka ba? Bibili akong mas maraming pritas. Nginit enti-enti ang samang loob at pensala na naipon sa paklipas taon ay naktilak sa kanaya na sabihin, gusto mo bang malaman kung bakit ako napunta sa ganitong sitwasyon? Timahimik sa khan at tumango. Ikiniwento niya, ang kanayang buses ay mahina pa rin nginit malinaw pagkatapos ng diborsyo, imalis siya sa bayan ipang maiwasan ang kaisap-isapan, bumalik siya sa bayan kanayang ina sa kabindikan ipang maktiro ng malaya, malit ang sivaldo. Pagkatapos ay namatay ang kanayang ina at ang bahay ay kailangang ibenta ipang bayaran ang haitang, walang natitirang lugar na makapitan, siya ay gemala-gala na gumagawang lahat ipang mabihay. Pagkatapos ng ilang panahon, nakasakit siya, walang insuranse, hindi nang khas na pumunta sa ospital, hinayon lamang niyang tumahal ang kanayang sakit. At sa hili isang kaibigan na nawa sa kanaya ang nakpatiloy sa kanaya na pansamantalang timira sa isang abandonadong kibo habang nakahanap ng sapat na pera para makpakamot. Nginit ang sakit ay lalong limala, enti-enti akong nangina, walang sapat na pera para sa kamot. Akala ko marahil ay mamamatay ako ng tahimik doon, himigpi siya, nginit hindi ko inasahan na babalik ko. Ang labis na sakit na kailangang tisin takapagsalita kapag naririnig ang salita mula sa tong minahal niya noon. Tahimik na nakaupo sa khan, labis na nasasaktan. Sinilayapan niya ito, dahan-dahan, hiwag mong sisihin ang iyong sarili, dahil hindi rin ako nang hanghas na himinging animan, matagal na tayong tapos. Timilo ang kanayang haliha, ang kanayang mata ay pinong labis na kalangkitan. Timayo siya, simakaw ng mahina, nginit nakamali ako, kailangan kong itama, hindi ka maaaring mamatay ng hanuan, hindi ko papayagan. Nanghanhinak ang kanyang buses. Ang lalaking nakmamayabang na kilala sa mundong negosyo ay imaman ngayon na siya ay walang makawa, nakasam lamang na mabihay siya ipang makaroon siya ang pagkakataong bimawi. Samha sa minut na araw, patiloy na nakikipag-isap sa khan sa doktor at dinala sa Fatima sa isang ospital sa itaas na antas. Gusto pa kaniyang ilipat siya sa isang internasyonal na ospital, nginit pinayan ng doktor ang pasyente na makpahinga na lamang dito dahil siya ay mahina. Kakonsulta kami sa mga eksperto. Tinanghap niya ito, hindi naktipid pero ipang mag-imbitang mga pribadong nas na makpantay. Kinailangan mga empleyadong kanayang kumpanya na makpadalan mga populis mila sa lungsod patungo sa bayan ipang mahantay sa kanaya na pimirma. Ang tanawin isang bilay na rayo na nakaupo sa pasilayong ospital ng bayan na napapalibitan isang laptop at isang kontrata sabay na nakalaha sa kanayang dating asawa at himawak sa trabaho ay isang kakaibang tanawin na ikinahilat ng lahat. Isang araw, nakitang isang dayang kasusayo sa pamamagitan ng video call ang masalimut na tanawin, tinanong nila siya kung nasan siya, bakit hindi sa meeting room. Sumagot siya ng mainon, nasa ospital ako na nanghangalaga sa aking pamilya. Walang nakakita kay Hana imalis sa mundong negosyo, nginit ngayon ay handa na siyang isantabi ito at ibius ang lahat ng kanayang lakas sa isang babaeng dating iniwan niya. Pagkatapos ng halos kalahating biwan, si Fatima ay pansamantalang nakalampas sa mapanghanap na ekto at maaaring limabas ng ospital ipang makpakonsulta sa bahay. Nginit nasan ang kanayang bahay? Wala na siyang tahanan at hindi rin siya makabalik sa abandonadong kibo. Inalok na Hana dalhin siya sa kanayang mansyon sa labas ng lungsod. Imiling-iling siya, hindi ito makanawa, hindi na ako kabilang sa mundo mo. Inawakanihan ang kanayang kamay ng may determinasyon, Fatima, hiwag muna akong tanghihan mili, kailangan mong makpahinga, hindi kita maaaring hayang mamihay ng hindi sigurado. Isipin mo na lamang na kinakawa ko ang heling responsibilidad. Timalikot siya at himigpi. Nanawan niya na naiya pa rin siya, nginit wala na siyang lakas na makipaktalo kaya mahina siyang tumango. Kaya inayos niya ang isang ambulansa ipang dalhin siya sa mansyon. Ang mansyon ay matatakpian sa labas ng Hanoi, napapalibitan maraming puno, may lava at isang maliit na hardin.
Sa tutu lang, itu ang weken getawai ni gaan bira siang manatili ditu. Nagilat ang lating empleado sa yuritay huart at katulong nang makita ang kanilang boss na biniat ang isang payat at mapit lang baba. Ipinakilala lamang niya ng maikli, siya ay isang kamag-anak. Paglangkiran ninaw siya ng mabiti. Nang makita ang tanawan, nandag ang matandang housekeeper, kisang loob na nakhandang mgasilit, naglito nakapagpapalesog na lughaf at nagmadaling bimili ng bagong damit para kay Fatima. Sa ina ay naiya siyang imiwas. Pakiramdam niya ay hindi siya kabilang sa lahat ng tao dito na parang nangihingi siyang tulong. Nang makita ang maliw na espasayo at mamahalang kasangkapan, lalo siyang nakaramdam pagkapi. Kung nahanghat siyang aman nuang nakarang taon, nakabintot sana siya kay Khan at nakipaklaban para sa mga ari-arian, ngunit pinili niyang imalis at panatilihin ang kanayang dignidad. Nang makita sila Millie, hindi siya naiba sa isang mahirap na nakikipamihay sa kanayang dating asawa. Ang pakiramdam kay yan ay nakpahirap sa kanaya. Nanawanahan iyon kaya sinibikan niya ang kanayang makakaya ipang mapahanawa siya. Araw-araw personal niyang hinahanda ang hatas, nakahatit ng hamot na lughaf, nakikipag-isap sa kanaya, ikinikwento ang tungkol sa kampanaya, imasa lamang na hindi siya makisip ng sobra. Isang araw ay malungkot siyang sinabi, bakit mo ginagawa ito? Wala na akong halaga sa iyo. Timahimik siya at pagkatapos ay sinabi, dahil may itang paran ako sa iyo. Ikaw ang tumulong sa akin na magkaroon motibasyon ipang imanlat. Naniwala ka sa akin noong wala akong kahit ano. Kung wala ka, hindi ako magiging ganitong ngayon. Nanlaki ang kanayang mata. Hindi pa niya sinabi ang kasalitang ito noong imalis siya. Luminok siya at inamin, naging interesado ako sa katanayahan, inaisip na ikaw ay isang pasanan. Noong nilaktan ko ang kapapalis ng diborsyo, naisip ko na magbabago ang aking bihay, hindi ko lang inasahan na sasaktan kita ng ganito. Sa pagbabalik tanaw sa mga nakarang panghayari, nanghin ang kanayang buses, nakatingin pababa ang kanayang mata. Napasakok siya, hiwag mo nang sabihin nakaroon na rin. Tumitol siya, hindi po, dahil mente ka nang mamatay sa kibo, hindi ko matatanghap na yaon ang katapisan. Pimikit siya, hindi na nakipagtalo, ngunit ang haliha ay di maluway sa kanayang pisngi. Sa labas, inti-inting lumibok ang sikat ng araw sa hapon, bimaksak ang kadiliman, na parang isang matinding pahinto na nakilong sa kanila sa isang riyon masakit na alala. Limipas ang panahon, mas inalahan sa Fatima, inti-inting bumiti ang kalisahan. Nagsimula siyang maklakat sa hardin ipang himingang hangin, kimaint malambot na bihas, ngunit ang kanayang espiriti ay hindi pa rin matatag. Paminsan-minsan ay nakupo siya ng walang pag-isip sa loob ng maraming oras sa balkonahan na nakatingin sa bukit, walang katiyakan ang kanayang mata. Sa kanay abala sa trabaho, ngunit naklan pa rin siyang oras kasama niya. Hinabayan niya siya sa pisikal na terapay nag-imbitang isang pribadong doktor ipang regular na magpatingin. Paminsan-minsan ay dinadala niya siya sa paglalakat sa paligid ng lava at ikinikwento sa kanaya ang kaalalang pinanghalakan niya sa loob ng mahabang panahon. Gusto niyang makinig, gusto niyang takasan ang nakaraan. Ang baba ay nabibihay pa rin sa pinsala at kahiyan. Nainawan niya na ang haaksan lamang ang inti-inting magpapahaling sa sikat, anong silbing pahinging pamanin. Isang habinang biglang magtrabaho sa Khan, isa sa Fatima sa silid, at biglang sumiklap ang isang malakas na ibo na kinailangan niyang kimapit sa dingding. Timakbo ang housekeeper ipang tilinghan siyang tumayo, nagbigayng tibig, at hirap na hirap bago niya matilinghan siyang imipon ng matatag. Hengel siya, pila ang mata, at nakaramdam labis na takot sa kanayang piso, ano pa ako katahol mabibihay. Nakitang housekeeper at marang sinabi, bata ka pa, hiwag kang maging pesimista, gusto ka lamang bayaran ni Khan ngayon, maniwala ka sa kanaya. Si Fatima ay lumilia at imiling, natatakot ako na hindi ko kayang miling iwan.
Maar hechbet na hinawe kan hausekje per ang kanang kamay, sa tutu lang, pinairapan niya ang kanang sarili sa loob ng maraming taon, noong kasama niya ako simila nang makipahiwalay siya sa yayo, walang araw na hindi siya bemintong hinanga. Ngunit itinahon niya ang kalangkitan at itiniun ang kanang sarili sa trabaho. Ngayon ay mayroon siyang pakakatong itama ang mali sa yayo, kaya bahan mo siya ngudon pabalik. Timahimik sa Fatima at naramdaman ang sakit sa kanang peso. Nang haspo kaya siyang mahmal at mahtiwala. Makalipas ang 2 araw bumalik sa khan. Sa pagpasok niya sa kate narinig na niya ang balita na si Fatima ay nagkaroon malabang ibu. Sumikot siya sa silid, niyakap siya at nataranta ang buses, nandito na ako. Kimusta ka? Mahina niyang sinabi, ibu lang, ayos lang. Dahan-dahan niyang hinimas ang kanang likod at kimislap ang pag-alala sa kanang mata, bikas dadalhin kita sa ospital para mahpasiri, ayaw kong mohang kampante. Tinangnan niya siya, biglang nalala ang sinabing. Hausekje per. Sa isang iklap, bumilong siya, kailangan mo pa ba ako? Hinawakan niya ang kanang kamay nang may determinasyon, kailangan kita higit sa lahat. Semilo nang ilabas kita sa kibo na iyon, ipinangako ko sa aking sarili na hindi na kita mawawala mili. Imiyak siya, tumilo ang halia, at imital, natatakot na iwan mo akong mili, hindi na ako naniniwala sa makapanghako. Mahigpit niya siyang niyakap, hinayon ang kahigpi na imalanghavanghaf sa silid, hindi kailangang itaho ang bawat pahanga. Sa gitna ng pagigpi, narinig niyang sinabi niya, iniwan kita dati, nawala ko ang aking kaliliwa sa loob ng mahigit 10 taon. Ngayon hindi ako nanghangkas na manhaku, ngunit sasamahan kita kahit ano pa man. Ipinatong niya ang kanang mukha sa kanang dibdib, naramdaman ang kanang puso na mabilis na tumitibok, mainit, hindi na kasanggayan tulad noong araw, nabawasan ang kanang takot, at alam niya na siya ay taos puso. Kinabukasan, pumunta sila sa ospital para mahpasiri. Napagpasahan doktor na ang kanang panghinaing sakit ay pulmonea at pagkapagod na nangangailangan mas maraming oras para sa nakapagpapalisok na pagkain at gamot. At mayroon pa rin siyang 5 hasayula dahil sa matagalang impeksyon na nangangailangan pang matagalang paggamot. Pagkatapos pakinggan, determinado siya na dalhin siya sa ibang bansa para magpagamot. Ngunit tumanggi siya, kahit saan pa ako pumunta, gusto ko lamang mamihay ng payapa at ayaw kong maglakbay ng malayo. Nagmakawa siya, imiling pa rin siya. Kailangan niyang pagbigyan ang kanang kalooban at nag-imbitan mahisay na doktor ipang magbigayang pinakamataas na suporta sa panahon pagpapagaling. Inti-inti niyang napabiti ang kanang kondisyon, bawasan ang pagkapagod ng kanang mata, at bawasan ang pagkapagod ng kanang mata, at magkaroon mas malakas na buses. Ngayon sa hapon, madalas silang imipo sa balkona ay ipang panuran ang dahan-dahang paglibok ng araw at mag-isap. Ikiniwento niya sa kanya ang haarawang pahala-hala, kailangang makikas ng pinghan sa isang kainan, at magtutur para magkaroon pera para sa makakastisan, na nakpapadalan kanti sa kanyang kaibigan na may malabang sakit bawat biwan. Timahimik siya, at nakaramdam ng awa at pahanga, lumalabas na hindi pa rin siya tumitigil sa pagiging mabait, kahit na siya ay nahihirapan. Isang araw ay tahimik niyang sinabi, nagsisisi ka ba sa desisyon na magtibo siya noong araw? Hindi siya nakatibili, sobrang pagsisisi. Kahit gaano kalaki ang aking karera, hindi ako marang mahang masaya. Nagpanghap ako na kontento ako, ngunit sa totoo lang hindi ako nakakatilok ng mahimbing bawat hobby. Nagisip siya at pagkatapos ay imiyak, sinisisi ko rin ang aking sarili dahil hindi ako sapat na matapang ipang panatilihan ko, ngunit marahil walang silbi kang hilahan kang ang iyong puso ay nakatun sa ibang mundo. Ipinatong niya ang kanang kamay sa kanang balikat at bumintong hininga, tama noong araw ay napakabubo ko kaya nawala ko ang tinay na kaligayahan. Ipinatong niya ang kaniyang ilo sa kaniyang balikat at wala nang sinabi pa, ang dalawa ay nalibok sa alala sa isang halina pagsisisi. Sa malayo, ang maliwanag na sikat ng araw ay bimaksak sa paligid ng hapeno na nakiwan mahabang hit sa inti-inting tumatandang dingding.
Mas naging malapit sila tulating isang dating makaibahan na nakita pagkatapos ng isang bahayo. Hindi pa rin niya tinatawag na asawa at hindi rin siya nanghas na pilitin makasama silang nakalaga. Siya ay sabay na nakalala tungkol sa kampanaya at nanghang halaga sa kanaya at sa kanaya ay mayroon ding bahong ineriya. Nagsimula siyang magbasa ng mga libro makinig sa musika, paminsan-minsan ay nakikipag-isip sa housekeeper, tumatawa at ang kanayang kalisahan ay mas matatak bagaman kailangan pa rin niyang iminom maraming pandagdag at antibiotics. Isang araw ay palihim siyang nakpunta sa palengke malapit sa bahay ipang bimiling ilang halay ipang mahlutong supas na parang gustong gumawan malit na bahay ipang tumihon sa kabitihan ng kanayang peso. Natiklasan niya na nakalit siya, imalis ka ng hindi nakpapalam, paano kang madapa ka? Timawa siya, hindi na ako bata. Daan-daan niyang nilito ang supas ng kendol na may karne, ang pakang minamahal niya noon. Nang matapos siyang mahlito, nang iodit niya ito sa mesa, nakita niya ang moso na supas, nalala ang hanakarang araw, at nanghalit ang kanayang haliha. Noong kiman siya, sinabi niyang masarap ang supas at hindi timahal sa pakpiri. Naiya siyang himiti bahang nakpainit ang kanang peso. Hayan paman, isang hapon ay bimangon mili ang isang bahayo. Namoing ilang reporter ang kahanapan na dinalan balay narang sahan ang isang misteryosong baba sa kanayang mansyon at naktaho. Nakpakya silang litrato para makasilat ng isang kakit-akit na artikilo. Kimalat ang impormasyon, maraming tao ang nakisip na siya ay isang mistress, ang ilan ay malisaysong. Binalak na kinan ang kanayang ari-arian. Natakot si Fatima at naktaho sa silid na hindi nanghas na limabas. Nakalit siya at initusan ang hasiritay personal na pagilan ang media. Nahinat nakpantay pa rin ang mendung balita sa kanaya, inalo siya, harapin niya ito, hiwag kang matakot. Malangkot niyang sinabi nila na ako ay isang huldiger, ayaw ko nito. Sabi niya nang maikbit, hayan kong malaman lahat kang sino ka. Kaya sinabi nakpadala siyang anunsayo at inihayak sa pres na ito ay ang kanayang dating asawa na may malabang sakit at nakbibigay siyang tulong dahil sa relasyon nila. Hayan paman naksikap pa rin ang pres, naktatanong tungkol sa dahilan ng diborsyo at pagkatapos ay babalik ilit. Sinisiron nila na nakpapahirap sa kanaya. Nakpasaya siyang limitahan ang kanayang hapaklabas at petilan ang lahat ng channel komunikasyon. Nararamdaman niya ang pagkakasala dahil sa akin kaya ka nakakaproblema. Nakimiti lang siya ng mapait, basta't mabiti ang kalakayan mo, silit ang kahit anong problema. Marami po akong itang sa iyo sa bihay na ito. Isang araw, nakmamadaling timawak ang direktor ng kumpanya, sinasabing nakakaproblema ang proyekto sa kan, nakpabantang bawian makakasusayo ang kanilang painan, kailangan siyang pumunta agad. Nakalangan siyang tumingin sa kanaya na mukhang mapitlaporan. Marahan siyang tinopik nito sa kamay, nakpapayo, hindi mo maaaring pabayan ang trabaho mo, ayos na ako, pumunta ka na at litasin ito. Nakalangan siya na lola ang biglang pagkakasakit nito. Pilit siyang himiti, hindi ako kasanginang inaisip mo. Nandito naman ang mayordoma, ang doktor, hiwag kang makalala. Nang makita siyang determinado, pimayak siya. Nahinat bago imalis, nakbilan pa siya sa sekuritay huart, sa mayordoma, sa doktor, tumatawag ng paulit-ulit. Pinaktawanan siya nito, parang makpapalam ka na sa mundo kang makalala ka. Bimintong hininga siya, natatakot ako, sapat na ang mawala ka ng isang beses. Namimila ang maka niya nang iodit siya nito hanghang sa khote na kadaraman init na hindi pa niya nararanasan. 5 araw siyang nawala, natapos ang proyekto at nakpilong kasama ang stockholder. Sa panahong ito, hindi siya nang timawak para makabala, nakpadala lang siyang ilang text na nagsasabing kimakain siya ng maayos at maayos ang lahat. Mabilis siyang sumagot, mag-ingat ka, babalik ako agad. Kahit maikli kakaibang init ang nadama niya. Sa hobby, naalala niya ito at nakakatawa. Sino ang mag-akalang pagkatapos maraming taon pagiging malamang, sila ay magiging parang habahong magkasintahan.
Hendinia itinatang gina naruruan poren ang damdaming iyon marahil sila ay bahaging isa't isa na pinalayo lang silang makataan. Imahan biyernes nachtet siya babalik akun ngayong hapon. Kinakabahan siyang paminta sa harden at pamitong ilang rusas inilakay sa plurera at inilakay sa sala. Nakita ito mayordoma at pinaktawanan, hinihintay mo siyang imiwi para kimain. Napaya siyang himiti hende sa mahot. Nginit hanghang sa hating gabi hende paren siya bumabalik. Malakas ang ilan kimakilog at kimakitlat. Alala siyang tumingin sa bintana maraming beses siyang tumawag nginit hindi niya makontak. Halos hating gabi na nang limitaf siya basang basa makang pahot na parang nakaligtas sa isang bahayo. Nakilat siyang tumakbo para makabot ng tiwalaya bakit ka nakbalan. Malangkot niyang sinabi, nasira ang sasakyan sa gitna ng dawn, naubisan baterya ang telepono ko, kinailangan kong maktawag ng taxi, matagal akong nakantay. Napapanik siya, maligo kang mainit para hindi ka makasakit, makang mapitla ka. Tumango siya. Pagkatapos bumaba siya sa sala, nakita ang harusa sa mesa. Nagtanong siya, para sa akin mo ba yan inilakay? Nakalangan siyang tumango. Nantak siya at niyakap siya, sinabing, salamat sa paghihintay mo sa akin. Napaligiran siyang amuing ilan na nakakapit pa rin sa kanyang damit, napaktanto niyang maral mas inasahan niya ito kaysa sa inakala niya. Mahina niyang sinabi, pahot ka na, makpahinga ka na. Ngumiti siya, hinila siya para imipo sa ipuan at sinabing, may binili akong regalo para sa iyo. Kinuha niya sa kanyang bag ang isang kulay krema na sabon na gawa sa lana, simpleng ginit mainit, mula sa isang tindahan handicraft sa probinsya. Nakita kong maganda kaya binili ko. Subukan mo ito. Nakilat siya at pagkatapos ay ngumiti ng masaya, isinuot ang sabon sa kanyang liig, nadama ang init sa gitna ng malang gabi. Tila nakalimitan nilang dalawa ang hataon pahiwalay, tanging ang init lamang kasalukuyan ang natitira. Ngunit pagkatapos ay may nangyaring hindi inasahan na nakpataas ng tensayon sa kiwento. Pagkalipas ng isang linggo nakatanggap siya ng tawag mula sa isang abogado. Pamanhin ngunit may isang anonymous na reklamo na pinahinalan siyang naglistay kaari-arian ang kanyang dating asawa na nakpahirap dito. Nakilat siyang. Nagtanong ipang malaman na isang hindi natikoy na tao ang nakpadalang reklamo sa departamento ng hustisya na nakpaparatang sa kanaya. Ahat na pinalaking media ang kiwento, sinasabing pinilit niyan ang kanayang dating asawa na maktibo siya ng walang animang pag-ari at ang dating asawa ay ngayon ay may sakit at walang tanan. Maraming tao ang naktiling-tilinghan na tilaksan siya, kahit na siya ay nasa bahay niya, ngunit kimalat na ang tsismis na seryosyong nakapekto sa kanayang reputasyon at kumpanaya. Halit siya, ngunit mas nakalala siya na makaramdam presire sa Fatima. Sa katinaan, binasa niya ang ilang online na artikilo na lilingkod ng makitang sinisimpang makataw sa khan. Sinabi niya, dahil sa akin kaya ka napapamak. Hinawakan niya ang kamay nito, ayos lang, ihayag ko ang katotohanan. Ikaw ang nakpasang imalis, hindi ko pinilit. Inalok ko rin na hatiin ang lahat ng aking ari-arian, ngunit tumangha ko. Ipapakita ko ang katibayan sa abogado. Imiling siya, ayaw kong dimalo sa korte, ayaw kong makakahilo. Nakisip siya, kung ngayon mahanap akong ibang paraan. Kailangan ko pa rin makpaliwanag kung hindi maapektihan ang aking kumpanaya, makakalihan ang shareholder, babagsak ang stok, masisira ang buong karera ko. Sa gitna ang lahat ng ito, nakpasaya si Fatima na humawang isang bahay na ikinakilat niya, pimayag siyang himarap sa publiko. Sa partikular, himingi siyang tulong sa isang kaibigan na kakilala ang isang reporter ipang makayos ng isang pagpipilong sa bahay kung saan maksasalita siya ipang iwasto ang impormasyon. Nakilat siya, sigurado ka ba na kaya mo? Mahina siyang humiti, para sa iyo, susubukan ko. Ayaw kong pasanin mo ang masamang reputasyon na yaon. Kaya isang imaha, inanayahan ang ilang mamamayak.
Medayo nakilat sila nang makita ang dating asawang nahirap na nakaupo sa sofa, nakasuot ng sawol na hawa sa lana, mukhang payat-poran hinit moyos at matatak ang pakisip. Nagtanong sila, totoo bang pinilit kang maktibosayo, iniwan ka? Kamado niyang sinahot, nahiwalay kami ni Han nang mapayapa, walang pamimilit, ako mismo ang imalis, pinili kong mamihayang simple. Maraming beses na gustong tilinghan ako ni Han, nginit tumanggi ako. Simangat ang isa pang reporter, nginit nakatira ka sa isang barong-barong, hindi badal hindi ka nakatanghap ng tulong. Bahaya siyang nang nginit sumagot paran, gusto kong mamihay ng malaya, ayaw kong imasa sa siniman. Hindi dahil kay Han kaya ako nahirap, kundi dahil nakaranas akong maraming problema at sakit. Nang malaman niyang nasa problema ako, siya ang sumakip sa akin. Pagkasabi nito, imibus siya. Madaling nakabot ang tibak sa Han. Iminom siya at pagkatapos ay tumingin sa kanaya, ngumiti ng matamis, kung hindi siya bimalik, maral patay na ako. Hindi siya ang naknakaw sa akin. Dahil sa kanayang taos pesong pakikali, nakang hindi kanong agresibo ang gripong mga reporter. Kimia silang ilang larawan, nag-record at imalis. Sa Don Pauwi may nagkomento, limabas na hindi pala totoo ang tsismis. Nagtidaparan ang ilan, ngunit hindi bababa sa ang artikilo sa susunod na imahe ay naipublisa sa isang mas positibong direksyon, dating asawa mismo ang naglinis ng panghalan para sa balay na Han. Nabawasan ang kritisismo ng publiko inti intang nahing interesado sa kiwentong milang pagsasama, ang ilan ay interesado parang malaman kung magpapakasal silang mili. Isang maliit na press conference lang, halos pahot na ang triasirer, nginit na siya ang siyadol na tilinghan niya ito. Tumingin sa kanaya sa Han, nanganggalit ang lihadol sa pasasalamat, salamat sa katapanghan mo. Imiling siya, iyon ay isang maliit na kabayaran para sa mga sakripisyo na hinawa mo para sa akin. Mahigpit niyang hinawakan ang kamay nito. Isinandal niya ang ilo sa balikat nito. Dimatang ang pahot, nakatilok siya kahat sa ipuan. Dahan-dahan niya siyang biniyat papunta sa silid, dahan-dahang hinibat ang kanayang sapatos, tinakpan siyang kimot. Timinhan sa kanayang mapit lang mukha na nakpapakitang mahabakas ng oras kimirot ang kanayang peso. Ang isang mabiting tao tulad niya ay dapat na masaya, bakit napakasamang bihay. Palihim niyang ipinanghako sa kanayang sarili na kung mayroon siyang kahit konting kakayahan, hahawin niya ang lahat para makapamihay siya ng mapayapa. Nang habang yun, tumabi siya sa silid niya, kung sakaling makasakit siya, masikaso niya ito kahat. Sa kalakit ng hobby, bigla siyang nagising, nayaw. Sa paglabas, nakita niyang bigas paran ang ilaw sa silid niya. Nakaupo siya, nag-isip, may hawak na isang timpok ng larawan. Limapit siya para tumingin, iyon ay larawan alala na kininan nila noong sila ay bahong kasal, pareho silang nakangiti sa harap ng sira-sirang bahay na hawa sa kaway na dating kanilang tahanan.